Dating Senador Bongbong Marcos. Sir, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, paring Erwin, at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa atin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Bago pa tayo mag-start, Erwin, congratulations. Nakita ko yung report ninyo. Dami to talaga natutulungan. Kawawa naman ito mga naulila, yung mga single mom talagang walang ang lupit talaga nitong COVID na ito. Buti naman kahit papaano nakakatulong kayo. Well done, congratulations. Malaking bagay sa kanila. Napakalaking bagay. Thank you. Alright sir, napansin ko itong views natin, hindi bumababa, nasa 1.5, 1.4. Talagang inaantay kayo kanina pa. Usually pag ganitong oras na, ay yung mga viewers natin nag-aalisan na, nakikinig sa ibang programa. Pero ngayon, mukhang inaantay. Alam mo naman sir, sinabi ko sa inyo kagabi, ang pambungad ko na tanong kagad sa inyo, ano ang reaksyon ninyo doon sa interview ni Toni Gonzaga sa inyo na bigla na lamang ika nga, well, alam naman ho natin kung sinong grupo yun, mga isang grupo lang naman ho yung nagagalit, nagwawala, talagang matagal nang galit sa pamilya ho ninyo. So ano reaksyon ninyo sir? Naawa ba kayo kay Toni or napag-isip-isip niyo ba, have I said something wrong? Na galit itong mga ito, or naisip niyo na, kasi mag-i-eleksyon na, kasi sabi ko tatakbo ako sa national position. Anong naglalaro sa isipan mo habang binabati ko si Miss Toni, pati kayo, nadamay ulit ang pamilya ninyo, Sir Bongbong? Well, lahat yan. Siyempre, lahat yan naisip ko. Sabi ko, siguro dahil painit na yung kampanya, painit na yung papasok tayo sa halalan, kasama na rin yan. Pero nagulat ako, bakit naman nataak ni si Toni? At wala naman, ginagawa lang niya yung trabaho niya. She's a vlogger, nag-ano lang naman siya, nag-interview. Lahat naman ini-interview niya, hindi wala naman siyang pinipili. Kung tignan mo yung mga ini-interview niya, iba-iba. Bakit sa akin lang may reaction na ganyan? At kung nagagalit kayo sa akin, okay lang, magalit kayo sa akin. Pero wala namang kasalanan si Toni. Pero ang siguro, the silver lining nito sa nangyari sa kanya, mukhang hindi, konti lang naman, wala naman nag-agree sa kanila. Right. Dahil nung kinakancel siya, ang likes ng kanyang FB Live ay 10,000 pa lang. Nung inumpisahan siya ika-cancel, dumami, naging 200 plus thousand. Kaya nakita natin na talagang suportado siya si Toni sa kanyang ginagawa. Pati yung subscriber niya dumami ng 100,000 dahil diyan sa gulo na dinala kay Toni Gonzaga. So in the end, siguro talagang very partisan sila. Talagang kahit na anong sabihin, may grupo naman ganyan hindi ba, kahit anong sabihin ng Marcos, kahit anong sabihin, kahit sinabi the sky is blue o umulan kahapon, babatikusin nila yan kasi basta Marcos ang nagsabi. Yung iba dyan, yan ang trabaho nila kaya we have to kasama yan. Pero bakit niya naman inaano si Toni Gonzaga? She's a blogger, she's not a journalist, although I have to say she does a better job than some of the journalists. Dahil talagang kung titignan mo yung mga interview niya, kasama na ako doon, na naranasan ko, ang galing niya talagang makakuha ng informasyon, ng background, ng kwento tungkol sa tao na hindi nakukuha ng iba. Pati ako naiyak ako nung sa interview. Hindi naman ako iyakin pero magaling talaga siya kasi ang sarap kausap And kaya successful siya. Kaya sana naman kung ang problema ko talaga dun sa mga nagka-cancel, ikina-cancel. Ano ibig sabihin? Yung cancel culture. Nag-umpisa yan sa Amerika Basta kunwari hindi nangyari, huwag na natin pag-usapan kasi hindi namin gusto. So, yung cancel culture na yan, bakit ano yan? Parang pikit mata na lang na basta hindi nangyari, huwag na natin wala na tayo basta hindi na natin papansinin. Kunwari, meron yan yung hindi ba yung mga dati yung mga emperor,
gusto nilang kalimutan lahat nung nakalipas, tinatanggal yung picture, winawala yung mga pinapalitan yung kanilang mga itinayo, lahat ng ganun. Yung ba ang kanilang gustong gawin? Hindi talaga, wala namang wala namang ibig sabihin yung mga ganung klase. Kung meron silang meron silang objection, sabihin nila yung objection. Pero ang objection naman nila, pinersonal nila eh. Kung politika, walang problema. Di sige, pag-usapan natin. Kahit magsisisigawan tayo, basta talagang yung objective na argument, kung gano'n na kanyang paniniwala, nag-iba yung ating paniniwala, we can also agree to disagree. But pinipersonal nila eh. Wala naman sa usapang politika, sa usapang issue na pag-uusapan na ikaw hindi ka responsable, hindi mo naintindihan. Sino sila magsasabi niyan? Are they responsible? Are they looking for the truth as much as Toni Gonzaga was? I don't know. At saka, you cannot dictate to her kung anong content ng channel niya. Channel niya yan, hindi her channel, her rules. At I don't understand kung gano'n lang, baka Erwin, pagkatapos itong usapan natin, pa-cancel ka na rin. Paano? Ganyan na lang ang gagawin natin. Walang mangyayari sa atin. Kaya yun ang naging, meron ng quote sa akin, nasabi ko, sinabi, do not let your hate overwhelm your humanity. And this is a perfect example. Na hate. They are peddling hate. What is the use of peddling hate? Where do we get with peddling hate? Ang habol nga natin ay magkaisa. Kasi nga, ang habol, magtulungan tayong lahat dahil nasa gitna tayo ng krisis. medyo hindi po kasi nila nagustuhan. I've been reading yung sa Ateneo, pati yung mga victims of martial law daw. Parang you're changing, Toni Gonzaga is parang helping you change history. Because nakatatak daw, your father was like this, your father was bad, tapos ikaw sa isang interview, you are painting a different picture na former President Ferdinand Marcos is a good guy. Hindi yan nila nagustuhan, sir. Di wag niyong panoorin. Anong bang sasabihin ko? Kung ayaw niyo yung sinasabi ko, huwag niyo akong panoorin. Sir. But hindi ako nagsisinungaling eh. Wala naman akong sinabi na kasinungalingan eh. Okay. Masasabi ba nila yon? Marami silang sinasabi. Alam ko kasinungalingan. Ako wala akong sinasabi na kasinungalingan. It is, kung yan ang experience ko, yun ang naging experience ko. Huwag silang magsasabi sa akin kung ano experience ko sa tatay ko. Siguro sobra naman yun. Hindi ba? That's my experience with my father, that nobody can, not even yung kapatid ko, not even my mother, can tell me that that's not your experience. That is my experience with my father. At sinabi ko. At yan ang katotohanan. And I think that people that were close to him will attest that yung sa character niya, ganun talaga. But again, I mean, this is the peddling of hate. Yung sinasabi, let's hate them. Anong makukuha natin diyan? Anong makukuha natin dyan? Sabihin mo na lang, mali lahat ng kanilang ginawa. Huwag tayong susunod dyan. Yun pa. Pwede pang pag-usapan yan. O kung talagang ayaw, di sige, wala tayong magagawa. Alam mo, sa larangang politika, walang nanalong eleksyon na 100%. Meron talagang bumabatikos, meron kumukontra. So, sanay tayo dyan. Pero on the basis of policy, on the basis of ideology, yan, pwedeng pag-usapan yan. Huwag yung name-personal na yun na nga, masyado namang silang nagsasabi na, hindi mo pwedeng sabihin yan. Bakit hindi? Wala ba akong karapatan na magsalita at ibalita o ikwento yung nangyari sa akin? At sila magsasabi, mali yung sinasabi ko. Paano nyo malalaman na mali? Hindi nyo alam ang buhay ko. Hindi nyo ako kilala eh. Bakit kung ano-anong mga dinalabas niyo? You know, that's why it does not gain any traction because people now
are looking for help from other people. They do not want, they want to be, what ang habol natin ngayon ay pagkaisahin nga ang buong bansa para harapin ang problema, yung pandemya, yung ekonomiya, yung mga nagkakasakit, etc. Eh kailangan talaga tayo naman kailangan naman talaga tayo magtulungan. Imbis na pagka ipaghiwa-hiwalay tayo na sinasabi, hindi natin kakampihan, huwag natin kasama yan, huwag yung kinakausap yan, sinungaling yan. Basta, at saka personalan. Personalan, sa personalan napupunta eh. O sige, sabihin ninyo na pangit ako, di pangit ako, anong pakialam ko? Pero huwag nyo, hindi naman kasama sa usapan. Sir, I have last 3 questions. My last question on this matter. So, nakikita mo na ba na ito ang mangyayari pag nagdeklara? Hindi ka pa nga nagdideklara. Wala pa yung mga pangalan mo sa listahan. Sinabi mo pa lang na you're running for national office. Paano pag sinabi mo tatakbo ang Pangulo? Are you ready na uulanin ka ng mas matindi pa? Uungkatin na naman, babalik na naman sa tatay mo, etc., etc. At kung ano-ano mga edukasyon ninyo, ni Ma'am Aimee, everything about your family. Are you ready for that? Of course, we've been listening to this for what, 35 plus years. You know, we've answered all of these questions. I mean, the same thing will come out again. We will answer it again. Pero yes, of course, kasama, lalo na pagka-eleksyon, kampanya, talagang aasahan namin na may babatikos dyan at saka mapupunta nga sa personal na usapan. Kahit na gusto mong pag-usapan, form of government, ang social assistance na binibigay natin sa mga nangangailangan, the structure of government, the bureaucracy, yan ang mga kailangan, the efficiency of our bureaucracy, etc., etc. Yan, corruption now that we are talking about, all of these issues, those are the issues that are important to people. Not that we don't like you. If you don't like me, then you don't like me. But give the people a good reason why they should not follow or they should not be led by. Don't say kasi hindi namin siya gusto. And for no real good reason. Hate is not a constructive emotion. Walang pupuntahan yan. Walang pupuntahang maganda yan. Pag diyan ka nagsimula sa sinasabing basta we have to oppose these people because we do not like them. Whatever they do, kahit anong gawin nila, kahit anong sabihin nila, basta ayaw namin sa kanila. Now, they claim to be defenders of free speech. Why can Toni Gonzaga not do what she wants? Why can I not say what I want? Why do they cancel culture? Why do they adopt cancel culture when they claim that free speech is important to them? This is a perfect example of free speech. They're allowed to say what they want. Surely everybody else should be allowed to say what they want as well, as long as it's the truth. Tama. All right. Sir, maiba tayo. Moving forward, nagbukas na po ang klase itong Monday sa public schools. Balik na naman yung mga bata sa mga module. Ano reaksyon ninyo? Kasi may mga nagrereklamo pa rin na may mga modules na medyo mali-mali pa rin. Meron ba kayong opinion or idea or solusyon para maiwasan ito mga mali-maling mga modules na naibibigay sa mga bata, sa mga anak natin o sa mga bata, Senator, Sir? Oo, talagang lumabas ulit yan. Naging problema yan nung last year. Kung maaalala ninyo, meron na talagang nakita doon sa mga module. Meron pang yung last year, may bastos pa na salita, merong spelling, may masamang grammar, lahat. Ngayon, meron ulit this year, meron ulit nakita na mga mistake doon sa mga module. Dahil yung module, yun ang pinalit ngayon sa mga textbook. Yung mga textbook natin noon, bago i-imprenta yan, ang daming dinadaanan yan, magre-review yan. Tinitignan ng mga teacher, tinitignan ng mga DepEd, sinisiguro nila na tama lahat.
Ngayon siguro dahil nagmamadali tayo, dahil nag-shift tayo hindi na tayo yung dati na face-to-face, na textbook ang ginagamit, module ang ginagamit, nag-shift tayo. Ay kaya siguro nalulusutan sila ng mga mistake na yon. Siguro ang simple lang diyan, pareho gawin natin pareho doon sa textbook. Yung textbook maraming review yan bago imprenta yan. So siguro ganun na rin ang gawin natin, maglagay tayo ng sistema sa national level at saka sa regional level kasi may problema minsan sinasabi nasa regional level. So lagyan din natin ng review process sa regional level ang mga materyales na sa module na binibigay natin sa mga estudyante. Hindi naman siguro mahirap kahit na yung pangkaraniwan na guro, basta't makatatlo sila, basahin nila, mahuhuli siguro nila karamihan if not all nung pangamali doon. So hindi lang siguro na umpisahan yung ganyang klaseng sistema dahil ngayon pa lang tayo, ngayon pa lang natin yung binubuo yung educational system natin at bago lahat ito Kaya yun na lang siguro mas maingat tayo kasi ang dami na ng problema na hinaharap ng mga estudyante, ng mga guro, ng mga magulang. Yung internet, mahirap pa rin yung internet, yung load para sa internet, yung mga devices, yung tablet, computer o smartphone man lang. Yun, may kuminsan kulang-kulang pati yung load na gagamitin. May marami pang problema na dahan-dahan nating ayusin. Itong sa modules, itong problema sa modules, siguro kaya nating ayusin kaagad yan. At isa sa problema ang hinaharap ng mga estudyante, isang problema hinaharap ng mga yung na pumapasok sa eskwela, ay yan ang isang problema na madali nating ayusin. Yung iba, siguro mas mabigat. Yung internet, lagi kong rinireklamo na kailangan pagandahin yung internet at wag na nga maulit yung umaakit ng bubong at umaakit ng kahoy para makakuha ng signal. Yung mga ganyang klaseng bagay. So this is something that we can immediately fix. So dapat siguro mag-establish tayo ng process, national level, regional level, review bago ilabas ang mga modular. Pero ang maganda dito, may chance tayo, hindi kagaya ng textbook. Pag na-imprenta, nandyan na Ito, kaya pa natin baguhin ito. So may pagkakataon pa tayo makapag-responde ng tama dito sa problemang, dito sa mga mistakes sa module na ibinigay sa estudyante. Sir, may nagtatanong ho na isa sa mga viewers natin, sinasabi, natatakbo daw ho kayo sa national position. Kung manalo raw ho kayo, problema raw kasi ngayon, nagtataasan ng mga presyo ng pangunahing bilihin, LPG, gayong nasa pandemic pa, mga tao kulang-kulang ang oras sa trabaho, maliit ang sweldo. Magagawa niyo raw po ba ng paraan niya kung kayo ma-elect sa national office muli, maibalik siya sa dating pwesto or kung ano man ho ang inyong tatakbuhan. Mukhang hinihingi po nitong viewer natin kung ano ang pwede raw ho ninyong gawin dito sa patuloy na pagtaas. Tumataas daw ang bilihin, hindi naman tumataas ang sweldo, nabawasan pa nga dahil bawas ang araw ng mga manggagawa, sir. Talaga, totoo yan. At sa akin palagay, yung pagtaas ng mga basic commodities, hindi ito luxury items Hindi ito yung LPG. mga yung mga mamahalin na bagay. Ito yung pang-araw-araw na pangangailangan ng taong bayan. Yung LPG, 3 buwan na tayo nagtataas every month. July, August, September, nagtaas ng LPG. Yun ang, hindi naman, kagaya sabi, hindi naman luxury items to. At saka yung sweldo ng nagtatrabaho, hindi naman tumaas. In fact, walang pera mga bulsa ng mga Pilipino ngayon dahil marami hindi kahit na may trabaho hindi makapasok dahil na lockdown o nagkasakit. Tapos yung iba talaga nawalan ng trabaho, nagsara talaga yung kanilang pinupuntahan, ng kanilang employer. So it's not the time, mali yata ang timing. Ito siguro ang pinakamasamang panahon na magtataas tayo ng basic commodities. At maraming pangangailangan ang taong bayan ay wag ngayon siguro na lalong-lalo na palagay ko lahat nung nag-lockdown naubos na yung ayuda. Yung kanilang tinatanggap na IX hindi pa rin nagbago. Kaya hindi panahon para
para itaas ang presyo. Imbis na magtaas ng presyo siguro, sinasabi ng DTI baka dahil kailangan na suportahan yung ating mga producer, yung mga gumagawa ng commodities, baka malugi. Doon natin ilagay magtulong ang tulong galing sa gobyerno, ibigay natin doon sa mga manufacturer, doon sa mga doon sa mga importer, lahat 'yan. Doon natin i-subsidize para hindi na maramdaman ng taong bayan yung pagtaas ng presyo. Kahit ng bigas, ng sardinas, ng LPG, lahat ito puro pang araw-araw na kailangan. So pati na yung dapat baliktad eh. Instead na nga na magtaas, dapat yung mga pagbayad ng mga bills, mga kuryente, mga tubig, dapat bigyan na nga ng extension yan. Kasi kahit anong mangyari, talaga walang ipambabayad, or at the very least, itigil ang pagputol ng serbisyo. Walang ma-evict dahil hindi makapagbayad ng rent, walang mapuputulan ng kuryente at saka tubig dahil hindi nakapagbayad. Talagang kailangan, we have to be in this together. Kailangan magtulungan ng private sector, kailangan magtulungan ng gobyerno. Pero kailangan alalayan talaga natin yung ating mga kapwa Pilipino dahil talagang wala kang masabi, naghihirap talaga lahat. Kaya kailangan natin gawin ang lahat. Hindi ngayon ang panahon na mas pabibigatin pa natin yung hirap ng dinadanas ng ating mga kababayan. Sir, panghuling katanungan na lamang, and we're running out of time very quickly. Kung tatawagin ng pagkakataon o ng mga kababayan natin na will clamor for your running as to higher office bilang pangulo, are you ready, sir? Kung sakasakali. I believe so. I believe that marami na akong nadaanan, marami na rin ako naranasan. Dumaan ako sa local government, naging vice governor ako, naging governor, congressman din ako. Nagsenador na rin ako. Matagal na rin ang exposure ko sa politika. Wala pa ako sa elective office, expose na kami sa politika. Kaya siguro kahit papaano may pagkaunawa na doon sa mga issue na hinaharap, at bukod pa doon paano patakbuhin ang civil service, ang ating mga ang government bureaucracy, ang iba't ibang ahensya. Napaka-importante yan kasi hindi sapat na meron kang magandang idea. Kailangan i-implement mo. Meron mga genius dyan, marami silang naiisip, pero hindi sila marunong magpatakbo ng gobyerno. Malaking bagay yun, hindi dapat may kasabayan yun. Sa aking palagay, kaya ko naman yung ganung klaseng trabaho. Kaya kung sakali man at tuloy-tuloy ang magiging suporta at tuwala sa akin ng taong bayan, palagay ko hindi naman mabibigo ang kanilang inaasahang trabaho at serbisyo na dadalhin ko sa aking magiging trabaho. May mga sumisigaw kasi, sir, na Bongbong Duterte, hindi nga malaman kung Bongbong Sara ba yun o Bongbong PRRD. Sus Maria, nakakarating naman siguro sa inyo yun, ano? Siyempre, pinagmamasdan namin lahat. Nakabantay kami dami sa lahat mga development na yan. At ang maganda dyan, yung lumalabas sa spekulasyon yan, sa mga radyo, sa TV, sa mga pahayagan, nakakausap ko naman yung mga pinag-uusapan. Kung sasabihin, totoo ba yan? Ano ba talagang plano? Ano ba talagang iniisip ninyo? Nandun ngayon ang usapan kung paano natin bubuuhin lahat ito. At malapit-lapit na talaga ang makapag-decide at makapag-announce. Alright. Dating Senador Bongbong Marcos. Sir, maraming salamat muli for your time with us. Again, I'll see you next week po. Ano po? Thank you very much, Erwin. Maraming salamat at nabigyan ako ng pagkakataon. And once again, congratulations sa ginagawa ng AXIS at saka ninyo. At talagang yan ang kailangan natin ngayon. Alright. Well done. Keep up the good work. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning.